Samantala, ayon sa ibang balita naman po, nanawagan po ang ilang mga magulang mula po sa Barangay San Juan, Umingan, Pangasinan na aksyonan po mula ang kanilang problema ng gobyerno ukol sa posibleng mga pamugaran po ng lamok na nagdudulot ng dengue. Sa ibinahaging saloobin po ng isang concerned resident sa IFM News Dagupan, mayroon namanong ilang bahagi po sa may barangay na may mga nakaimbak na tubig dulot pa rin na nagdaang bagyo. Mapangamba umano nila na ang kaligtasan ng kanilang mga anak lalo na ay mayroong umanong nabiktima ng dengue kamakailan lamang sa kanilang barangay. Samantala, sa pinakahuling datos na nakuha ng IFM News Dagupan sa kinaukulan, kabilang po ang bayan ng Umingan sa nakapagtala ng pinakamaraming bilang ng kaso ng dengue na umabot sa 204 na kaso. Sa lalawigan ng Pangasinan, pumalo na sa 3,269 ang bilang ng kaso ng nasabing sakit mula Enero hanggang nitong Hulyo ng kasalukuyang taon. At kung saan pinakamarami po ang bayan ng Rosales na nasa 305, San Manuel na sa 181, Asingan na sa 159 at mga Taram na nasa 144. IFM News. IFM News. IFM.